You have kutsara and fork. Then, because you are mayaman, it's just one booting away. Then you will soup it like this. Naimbag, nabigat tayo ka Ilocanoan. Welcome to my YouTube channel, Basta Ilocano. Napartak, dayta, napartak napartak ang sa una, partak, rumasun, dayta. Ayun o, ka Ilocanoan, nasa episode 20 no po tayo. Ka Ilocanoan, nandito po tayo ngayon sa Infinity Ago. Umay kayo ka Ilocanoan. Apanda kami nga kaduaan. Ito yan, the year-end Christmas party. Tara! Infinity Garden Resort, Hotel and Pavilion located at San Nicolas East, Ago, La Union. With a beautiful ambience dahil napakalinis at relaxing na kailukanuan, isama pa ang Mala Avengers Adventure display sa paligid na siguradong mag-i-enjoy ka. At kailukanuan, if you are looking for affordable room, just visit their page for more info. Tara kailukanuan! Ayan o! Wow! Ate Norlene! Takot. Please! Wow! May Spider-Man ka ni Infinity! Wow! Ang ganda! Kailukanuan! Tara sa Infinity! Pag na, nakalipad na naman ang manadar ng bus ni Kailukanuan. Wow! Nagpindas view na dito yun Kailukanuan! Anong pangalan mo? Man ba yun? Kailukanuan, di ba ni Hokman kulay green? Niya nga nalabasot mo. Ay, amo, kung Kailukanuan, na sunburn din iso na bilag pala sa Happy Bali! Ito naman tayo sa mga kasama natin. Ay, hi mga Kailukanuan! Pauline! Say hi! At dati nakakabil kay Ilocanoan nga full rules tapno kasta maging responsable po tayo as a individual. Ate dyan anak ni Ate Norlene nga important na gwapo, you know. Look. Yun na nagrigat kami naging Nathaniel, look. Woo! Ito na nga ka Ilocanoan, bago mag-prepare ng foods, ipakamang mo kayo pa dagit do mga kakadwa tayo. Hello to paring Jun! Magjowa ay, say hi! Ito po si Manang Design! Yes! At ito naman ang aming isang gitarista ni Risa! Maganda sa lahat, nag-iisang Ate Norlene! Hello Tita Maura! Ayun si Auntie Bilen! Tita Bilen! Hello Machi! Ayun, kay Ilocanoan. Representative na Ate Cristina Sinclair. Ayun. Preparation na po tayo para sa foods. Kailukanuan mangga, makatakatay. Ready na po ang ating sausawan sa bangus at talong, kamatis na may sibuyas. Kailukanuan, ay pasaya kalong kasi ang tibino. Bisitahan tayo mat kay Ilocanoan, di tuntunod ang bangus kang tarong, taas dagan nga maluto. Dahil taman Kailukanuan, it's so delicious. Oh, pre, this is tinulong talong at saka bangos. Sarap-sarap yan. Diyos, salamat po Father God sa mapagpalang umaga ito. Panginoon, na binigyan mo po kami ng opportunity, Father God, na mag-gather ng ganito, Father God. Salamat po Panginoong Diyos sa patuloy na pagpapala sa ganito, Panginoon, sa aming pagkain na nakahingi ko sa lamin. So, Father God, na pagpalain mo nga po. Ito yung magbibigay kalakasan po namin, physically and spiritually, Father God. At salamat din, Panginoon, sa mga nag-prepare nito na mga patuloy na magdala sa kanila, Father God, magbigay ng kalakasan, Panginoon. Pagpalain mo nga pang bawat sa amin at Lord, patuloy na siyan lamang ang maghari sa araw na ito. We just want to declare your name in Jesus' name. Amen! Sibugan na Kailukanuan. Kunting entertainment muna tayo kay Ilocanoan habang kumakain. Paano kumain ang mayaman? You have kutsara and fork. Then, because you are mayaman, it's just one booting away. Then you will soup it like this.
Water. What is that? Da? If you're going there. Sa Ilocano 1, unay datang suminyo. Ay, ko lang. You will be masasayaw. Artista na dito. So, ayun, may dati aya mo tatatak. Dati aya. Adaga natin 10 times nga word, di ba? Halimbawa, royal. Sa nga po, ang bilang sa katang sao. Tapos, saga natin, at dati itagalog ko, kailangan mo sagutin sa English. Yung mga ay no, masagot mo, may prize ka sa akin ng 50 pesos. Get mo? Ready ka to challenge? Of course. Okay. Ayun, always ready daw siya. So, kailangan na, mabilisan ko Again. Father sa ngapulo. Father. Paka, wings. Yan, may 50 pesos ka. Kay ni Risa naman tayo, kay Lucanuan. Kakasa ka ba kay Lucanuan? Sige, datoy. Sige. Kailangan nga ibagada G-word. Armpit ko na 1, 2, 3, go. Armpit. Wala, balik tayo. Unay datang nyo. Ano, nawalan na daw siya ng gas, kaya up muna. Sige. Again. Ba? Sige, 1, 2, 3, go. Bilisan. Dahil dyan, may 50 pesos ko. For the assist muna ang kay Ilocano 1 nyo sa kanyang pamangkin. Masayaw ka daw. Yay! Tayo wat nga makikwa kayo kanuwan maki-slide. Daligo na ang kay Ilocano 1 na yarn. Wait, lilipat na si Darna. At nakaakyat na nga sa Maladragon sliding. Mapana ni Bidyan! Mapana ni Bidyan! Kay Ilocano 1 nyo, naglalaro na ng malatring-tring sa pool. Kay Ilocano 1, sinasakit na kayo ng aming Sige, partakpay kay Ilocano 1. Unay daytan nyo. Nakailang kabalyag, lagto-lagto.
For the photographer mo na ang kailukanuan nyo. Sige, ikama kami oh. Kano mat nagata cellphone nyo, pata!